Kung gaano yan kaganda kanina, ganun siya kasakit ngayon. Pagdurusa. Bakit ko ba ginagawa ito? Bakit nga ba ako nagbabayad ng reg fee para magdusa at magkaaberya? Hindi naman karera ang Audax na may premyo. So bakit nga ba natin to ginagawa? Good morning! Nasa Subic tayo ngayon para sa Audax 300. Pangalawang beses ko na sumali sa Audax Subic 300 kilometers. Sumali ako nung nakaraang taon at nakatapos sa oras na 15 hours at 59 minutes. Ngayong 2023, gusto ko lang matapos ng may araw pa. Maaabot ko ba ito? Abangan natin. Pero bago ko simulan yung kwento ko, nakapag-subscribe ka na ba sa Jangan Bikes? Kung mahilig ka sa bike adventures, bike trips at tips, mag-like at subscribe na rito para mauna mong makikita ang mga bago kong video. At follow nyo na rin ako sa Jangan Bikes sa Instagram at TikTok. Sa Mango Valley 5 ang hotel namin para sa Audax ngayong taon. Sakto rin dahil sa lobby lang din ng hotel ginawa ang pre-ride check-in. Dahil malaki ang grupo namin, nakuha namin yung parang 3-bedroom unit na may sala kung saan namin pinarada ang mga bikes. Okay talaga ito kung marami kayo kasi sama-sama kayong pwedeng tumambay at mag-ayos ng bike sa sala. Kung gusto nyo rin book ito, tandaan lang na hindi siya isang 3-bedroom unit. Tatlong magkakahiwalay na double rooms ito na magkakasama sa isang sala na may sariling pintuan. Kailangan sabihin sa booking na dito ilagay ang grupo nyo. Kung hindi nyo makuha ang lahat ng 3 kwarto rito, baka may ibang tao kayong makasama. Pagkatapos ng pre-ride check-in at pag-ayos sa kwarto, nag-shake-out ride kami papunta sa Subic Airport. Ginawa namin ito para makaunat ng mga binti at makita kung may mga kailangan pang ayusin sa bikes. Makikita nyo mamaya kung bakit napakahalaga talaga na malaman kung may problema ang bike bago ng isang malaking ride. Hindi karera ang Audax. It's not a race. Not a race. Not a race. Not a race. Because we all want to promote responsible cycling. We should come back to our loved ones in one piece. Pero kahit na hindi ito karera, kailangan mo lang matapos sa loob ng cut-off time na 13.5 hours para sa 200 kilometers at 20 hours para sa 300 kilometers. At nilarank ko pa rin ang mga oras na mga kasali kapag nilalabas ang resulta. Kaya para sa iba, nakakagana talaga ito para bilisan ang pagpadyak sa Audax, lalong-lalo na kung kaya mong makuha ang record time sa bawat kurso. Simple lang ang ruta ng 300 kilometers. Papadyak mula SBMA panorte sa buong kahabaan ng Zambales hanggang sa makarating sa Dasol, Pangasinan. Tapos iikot at babalik na ulit sa SBMA. Para sa 300 kilometers, may 4 kaming checkpoint na kailangan daanan. Una, sa kilometer 51.7 sa Cabangan, Zambales. Pangalawa, sa kilometer 150.5 sa Dasol, Pangasinan. Pangatlo, sa kilometer 195.5 sa Masinloc. At ang huling checkpoint, sa kilometer 248.3 sa Cabangan ulit. 5 kaming magkakasama sa 300. Ako, si Carlo, Paulo, si Ralph, at ang trangko ng bayan, si Hide. Plano naming lahat na dumikit kay Hide hanggang sa kayanin kasi alam namin na malayo ang mararating namin, mabilis namin ito maaabot sa loob ng kulambu niya. Tuloy-tuloy siya sa harap kaya siya trangko ng bayan. Abangan nyo rin mamaya yung oras niya. At mabilis nga ang simula namin. Marami kaming inunahan sa mga unang ahon palabas ng mga bayan ng Olongapo at Subic. Pagdating sa Castillejos, pumapadyak na kami sa bilis na 30 to 35 kph. At nasusulit nga namin ang kulambu ni Hide. Tuwing sumisilip ako sa power output ko, nasa 100 to 140 watts lang ang padyak ko. So nasa mga zone 1 to zone 2 power. Habang ang heart rate ko naman nasa zone 2 to 3. Kaya naisip ko neto, mukhang kaya ko ngang tumagal dito. Kaya sige, patuloy lang. Nakakatawa nga kung paano ko nalaman na naging trangko ng bayan si Hide. Nang makarating kami sa isang ginagawang tulay, biglang sobrang daming nauna sa amin mula sa likuran. At ganun pala kahaba yung tren namin ng umagang yun. This is not a race.
Maaga kaming nakarating sa unang checkpoint sa Kabangan ng 5:55 AM. Kumuha lang kami ng tubig at kumain ng konti bago lumarga ulit patungo sa Masinloc. So, nakatapos lang namin sa unang checkpoint ng 300. Hey! Yan si Hide, trangko namin. Trangko all the way eh. Nakatapos lang namin sa first checkpoint. Nakarating kami bago pa mag-sunrise. So, time check 6:01. At kung kita nyo, ang daming lumilipad na ibon dito ngayon. Ganda, gandang umaga. Pero baka hindi ganun nakaganda mamayang hapon. Naiwan na kami na Hildy at Ralph. Okay lang. Maghihintay naman kami sa sunod na sa Total Gas Station. Yung turnaround ng 200. Mag-refill lang kami dun kasi hindi siya checkpoint para sa 300. Kahit na medyo parusa yung uphill na yun. Ganda ng view. Ganda ng view ngayong umaga. Nakarating kami sa Masinloc checkpoint ng 9:34 AM para kumuha ulit ng tubig at kumain ng konti. Hindi ito checkpoint ngayon para sa mga kasali ng 300 kilometers. Mamaya pa kapag pabalik na kami galing Dasol. So, basta sa Masinloc checkpoint kami, pero hindi kami mag-scan dito para sa 300. Dito lang mag-scan yung mga 200 kilometers. So, kuha lang kami ng tubig. Tapos, papatuloy na kami sa Dasol. 300 also. Kaya auto. Gumalaw nung nag-crash ka? Doon siya sa baga. Oo, sure. Oo. Diyan ba nakuha ka na? So, nagka-konting problema lang ako sa rear tire ko. Lumambot siya, so binombahan ko muna. At naiwan na kami nila Hide, Ralph at Paolo. So ngayon kasama ko si Carlo at nakadikit kami sa malaking grupong ito na sakto lang sa base namin. Hindi natin kung mahabol pa namin sila. Mga ilang grupo rin yung nakasama namin hanggang sa nalamon kami ng isang peloton na mahigit sa 20 siklista ang kasama. Mabuti na nasama kami sa loob nila kasi dito na nagsimulang lumakas ang hangin at nakatago kami sa loob ng malaking grupo. Meron din isang nag-aayos ng peloton para magsalit-salitan ang mga kasali sa pagtatrangko sa harap. Hindi rin nila pinabayaan na lumagpas sa 28 kph ang bilis ng peloton para lahat sama-sama. Mga 10 kilometers mula sa checkpoint ng Dasol, nakasulubong namin ng unang dalawa sa 300 kilometers. Grabe ang bilis nga nila para makabalik na ng ganung oras. Nakarating kami ng 9:35 AM sa Dasol checkpoint. Dito na kami iikot para bumalik na sa Subic. Yo! Dito pa kayo! Nice! Nabutan pa namin sila Hide, Ralph at Paolo rito pero paalis na sila. Ito yung sinasabi kong parang party checkpoint dahil may music, may nag-aabot ng beer at kung ano-ano pa yung pwede namin makuha rito. Pag-alis ng checkpoint, nakasama namin ni Carlo si Jam. Kasamaan ko rin sa Rafa Cycling Club Manila. Pumadyak kami ng mga 27 to 29 kph pabalik. Pero nagulat ako nang makita ko si Paolo sa tabi ng kalye at nakabaliktad na yung bike. Mukha siyang may malaking problema sa gulong at pinauna na namin si Jam. Malaking sidewall tear pala ang nakuha ni Paolo at hindi na ito kinaya masara ng tubeless sealant niya. Niremedyo na muna namin gamit ang tire boot sticker at inner tube. Nakilala rin namin dito si Sham na lumipad pag galing Singapore para lang sumali sa Audax 300. Gets naman kasi itong
Singapore Real RTI Round the Island route, nasa 167 kilometers lang. Pagkatapos maremedyohan yung gulong ni Paolo, sabay kaming umalis pero nagkahiwalayan din kagad. Tumagal na mga 10 kilometers yung remedyo namin hanggang sa lumambot ulit yung gulong niya. Nagdakad siya para maghanap ng vulcanizing shop para magpaayos. Nakahanap siya ng motorcycle shop at yung mekaniko roon, si Junard, nag-alok na dalhin siya sa isang vulcanizing shop sakay sa motor niya at bitbit ni Paolo yung bike. Pagdating sa vulcanizing shop, hindi rin daw nila maayos yung gulong. Kaya hiniram ni Junard yung tricycle ng vulcanizing shop para dalhin si Paolo sa pinakamalapit na mga bike shops at 2 bike shop pa ang inabot nila para makahanap ng tamang gulong at inner tube para sa wheelset ni Paolo. Mula rito nakapadyak pa si Paolo ng 45 kilometers hanggang sa lumambot ulit yung gulong niya. Defective pala yung inner tube na nabili niya. Kaya sa puntong ito, tinawagan na niya ang girlfriend niyang si Nicole na kakatapos lang ng Odax 200. Nagawan pa ni Paolo ng malagyan ng hangin ang natitira niyang inner tube para makarating sa Iba Zambales kung saan nasundo na siya ni Nicole. Kaya mukhang revenge ride tayo, Paolo, next year ah. So pagkatapos kong tulungan si Paolo dun sa malaki niyang sidewall tear, ako naman nagka-problema sa tires ko. So lumalambot siya at parang problema siya katulad sa Odax Shotgun. Pawis na pawis ka na. Yung tubeless valve ko hindi nakalapat, so sumisirit lang yung hangin sa tires ko. So sinubukan ko lagyan ng hangin, pero problema dun sa design na mini pump ko, screw on ko siya sa pito at tuwing tinatanggal ko yung pito, sumasama yung mismong valve, so lumalabas lahat ng hangin. Note lang dito, natutunan ko na pagkatapos na hindi tama yung higpit ng tubeless valve core ko, kaya ito palagi sumasama sa hand pump kapag tinatanggal ko na siya. Natutunan kong pwedeng gumamit nitong Presta valve cover na valve core tool na rin para masiguradong mahigpit ang valve core at hindi ito matatanggal agad. Sumuko na ako doon na ayusin yung tubeless valve at pinasukan ko naman ng inner tube. So nung napasok ko ng inner tube, ganun din. Lumalabas pa rin yung pito kasama nung sa paghugot ko ng design na mini pump na yon kasi sinuscrew siya sa pito. So eventually, si Carlo kasama ko, meron siyang pliers, napigilan namin pero may konting hangin. So nakaandar ako ng konti pero lumalabas pa rin. Buti lang nakakita ako ng isang vulcanizing shop at doon nalagyan ng dagdag na hangin yung rear tire ko na may problema. Pero naiwan na rin ako. Tanghaling tapat na. Mukhang di na ako, medyo laspag na ako dahil sa kakaayos ng tires ko. So dito na ako sa isang bake shop sa Chong's Hangout dito sa may Zambales, somewhere in Zambales. Papailipas muna ako ng init, kain muna, papalamig muna. Nagtanong din yung tindera ng bake shop kung saan ako galing. Kinuwento ko na galing akong Masinloc, pabalik na sa Subic at na may event na may maraming siklista. Pero yung sunod niyang tanong sa akin, bakit ka naiiwan? Natawa na lang ako at sinabing laspag na at sobrang init na kasi. Gumapang ako hanggang sa makarating sa Masinloc. 20 to 21 kph na lang yung takbo ko neto sa ilalim ng init ng araw na sabi ng bike computer ko ay umabot sa 40 degrees Celsius. Malaking pasalamat din kay Carlo na binili yung pliers sa isang opisyal ng Odax dito. Naisip niya na baka kailanganin ko siya ulit. Yung ahon palabas ng Masinloc ang naging isa sa mga pinakamahirap na ahon na naranasan ko. Bukod sa laspag na, kinakabahan ako na bumigay ulit yung gulong ko. Bawat lubak na badaanan ko, nararamdaman ko talagang lumulubog yung gulong ko hanggang rim. Kaya iniingatan kong iwasan lahat ng lubak at bato sa kalye nito. Kung gaano yan kaganda kanina, ganun siya kasakit ngayon. Pagdurusa. Nagpatuloy ako at unti-unting binilang ang mga kilometro hanggang sa makarating ulit sa Iba Zambales. Huminto ako sa unang 7-Eleven na nadaanan ko at nagmistula itong paraiso para sa mga siklista nung araw na ito. Maraming tumigil sa branch na ito para uminom, kumain at magbabad sa napakalamig niyang aircon. Uminom muna ako ng kape kasi nararamdaman ko na yung antok. Nung paris na ako, may biglang tumawag sa akin. Ang kapitbahay pala namin si Marco.
Nagkwentuhan kami sandali bago ako nagpaalam na mauna. Naging malaking tulong yung kape at paghinto ko kasi nabuhayan ako ulit. Second wind, ika nga ng mga runners. At bumulis na ng konti yung pace ko. Nakayanan ko ng mag 24 to 25 kph. Bahagyang humina na rin yung init at nagawa ko ng matuwa sa paligid ko dahil papalapit na ang golden hour. Alas 4 na nang makarating ako sa huling checkpoint sa Cabangan, Zambales. Huling 48 kilometers ko na lang. Dito ko rin nakasalubong ang isa ko pang kaibigan si Jed at natapos ang 200 kilometers. Mga alas 5 nang makarating ako sa likod ng San Narciso papuntang San Marcelino, Zambales, ang tinatawag na pala ngayong Mango Highway. Ito ang liko kung saan maraming Odaxers ang nagkakamaling dumiretso papuntang San Antonio. Kung dumiretso kang papuntang San Antonio, papasok ka sa tinatawag na Bermuda Triangle, ang triangle ng San Narciso, San Antonio at San Marcelino. Nagdadagdag ito ng halos 10 kilometros sa Odax route mo. Kaya kung gusto nyo makatapos kaagad, tandaan nyo lang yung tamang ruta na mula San Narciso, kakaliwa papuntang San Marcelino. Dito, huminto muna ako para mag-mango juice. At iyon na ata yung pinakamasarap na mango juice sa buong buhay ko. Grabe, ang headwind dito. Nahirapan na ako mula rito kasi napakalakas ng headwind galing sa mga bundok ng Zambales. At hindi rin halata na falls flat na paahon ito hanggang Castillejos. Ang average gradient niya nasa 0.3% lang. Pero dahil alam kong nasa huling 20 kilometers na lang ako, pinilit ko ng bilisan sa mga huling bayan ng Castillejos at Subic. Empty the tank nga iniisip ko na ito eh. At nandito na tayo sa sementeryo ng Olongapo. Sobrang saya ko na. Parang dito lang sa Odax Subic ako masayang makakita ng sementeryo. Kasi ibig sabihin nito, malapit ka na sa Mango Valley at malapit ka na matapos. Tapos na! At sa oras na 6:52 PM, nakarating na ako sa Mango Valley. Dito, sinalubong ako ni Chaz na naunang natapos ng 200 kilometers. Dito! Oy, Kla! Basta! Ay, QR code muna. Teka. Ay. Hello. I'll scan QR code. Ilan ba to? Nasa sauna muna sila. Natapos ako sa oras na 14 hours at 37 minutes. Mas mabilis ang halos 1.5 oras kumpara sa oras ko nung nakaraang taon. Nauna nang natapos si Hide sa oras na 11:14, 4th overall, at si Ralph na 11:16, 5th overall. Si Carlo natapos naman sa oras na 13:08, 26th overall. Kahit na hindi ako natapos ng may araw pa, natuwa pa rin ako kasi natapos ko siya ng mas mabilis kumpara sa nakaraang taon. Ito na rin siguro ang dahilan kung bakit ko ito ginagawa. Ang sagot sa tanong ko kanina, ginagawa ko ito para malaman kung ano ang kaya kong gawin. Kaya para sa mga tao na interesadong malaman kung gaano nila ito kabilis tapusin, karapatan din nila iyon. Kahit na hindi karera ang Odax, Erase, not erase. ang premyo na siguro rito ay ang malaman na kaya mo siyang gawin. Kung may mga aberya, kasama na talaga yan sa pagbibisikleta. Ang mahalaga, handa tayo para sa mga pwedeng mangyari para makauwi pa rin tayo sa mga minamahal natin. Congrats, Baba. He's alive. Hanggang sa susunod na Odax, kita-kits! Wala na. Nasa sauna muna sila. So if you like more cycling content, don't forget to like and subscribe.